Yo mga kapadyak, good morning. Ito na naman tayo, bike vlog na naman. Kasalukuyan, nandito na tayo sa bayan ng San Pablo, Laguna. Ayan, simbahan. So, ang ruta natin ngayon ay hanapin natin dito yung Bato Spring. Alright, hanapin natin sa Google, tingnan natin. Mukhang maganda dun eh, nakita ko sa FB. Kasama natin ngayon si Arnel tsaka yung anak niya. Tumigil tayo dito sa may part ng simbahan dahil refill muna ng tubig. Yung mag-ama nasa may 7-Eleven. Hintayin natin sila kasi malapit na naman, mga 12 kilometers na lang eh. Kanina yung nagpahinga ako, 12 kilometers na lang hanggang Bato Spring. Alright, grabe ang init. Medyo tinanghali tayo ngayon dahil bandang alas 7 eh, nagka-aberya kami sa may bandang Kalawan, no, nakasagasa ng screwdriver si Arnel, kaya wakwak yung gulong. Naghanap pa kami ng mga bike shop, mga sarado pa. Dami namin bike shop na pinuntahan dahil hindi tubeless yung kanya. Talagang kahit lagyan mo ng interior, hindi na pwede dahil wakwak talaga yung gulong. Tayin ko na lang yung mag-ama, tapos ride out na tayo. Hanapin na natin yung Bato Spring. Yo mga kapadyak, time check ay alas 11 na. Ride out na tayo, nakapag-refill na tayo ng tubig. 9.6 kilometers na lang, Bato Spring na tayo. Depende sa traffic, mga 30 minutes siguro yon bago tayo makarating ng Bato Spring. Yon mga kapadyak, may pinasukan tayong kanto. Papasok na ng Bato Spring. Alright, actually pag nasa bayan ka na naman ng ng San Pablo, madali na siyang mahanap sa Google Map. Alright, on the way na tayo. Balita ko kasi sobrang lamig doon ng tubig doon. Babad tayo, sobrang init na. Puro dagat tayo nakaraan. Spring naman tayo. Ang alam ko kasi man-made yun, pero may bukal yata doon eh. Alright, malalaman natin pag nandun na tayo. Time check 11:40 at ito na, nakita na natin tong Bato Spring. Yun o, hindi kaya mapasok. Hintayin lang natin yung mag-ama dahil medyo nauna tayo kasi talagang pinapaspasan ko yung padyak dahil hinahanap ko nga to. So hintayin na lang natin yung dalawa bago tayo pumasok dito. Touchdown Bato Spring. Yun o. Kapadyak, sobrang lamig. Parang may yelo yung tubig dito. Grabe. Pwede na umuwi. Sobrang dami lang ng tao mga kapadyak dahil weekends nga. Kaya asahan mo pag mga weekends sa mga ganitong lugar, ang dami talagang tao. Pero sulit ang lugar, mare-refresh ka. Sobrang init kanina habang napadya kami dito. Sobrang lamig ng tubig, parang may yelo.
Yo mga kapadyak, time check, alas 2 na. Hanap muna kami ng makakainan, tapos balik, ligo ulit. Ito yung mga bike namin, pinandado lang natin dito sa tabi. Mamamasahin na lang tayo pag nawala. Kapi tayo, ayun o, meron nga. Yun mga kapadyak, dahil wala tayong baong mga pagkain. Dito may ano sila dito, pwede magpaluto. Yung mga menu. Tapsilog na lang tayo, 150. Wow, lulutuin nila. Doon tayo kakain sa dining area. Tapos magkakape muna tayo. Oh, ito na yung mga order natin. 150. 150 ang price lang. Yun, kaya kailangan namnamin natin ang bawat subo natin mga kapadyak. Okay. Yo, tapos na tayo kumain. Time check, alas 3. Liguan ulit. Anong target natin uwi? Mga alas 4 no? Yun, alas 4, siba tayo. Dandaan na natin yung mga bike natin. Yun, nandito pa yung mga bike natin. Okay pa. Liguan na ulit. Lakda. Yo mga kapadyak, time check, alas 4 na. Huling lublob. Uwian na. Enjoy, sobrang lamig, parang may yelo. Parang may yelo yung tubig dito. Okay, tara let's. Yo, uwian na. Kaya sigurado gagabihin tayo. Yo mga kapadyak, time check ay 4:45. Yon, sibata na nga. Ayos, enjoy, solid, sobrang lamig. Parang may yelo yung tubig dong, grabe. Yon. Salamat San Pablo sa napakagandang experience na to. Nag-enjoy kami sobra. Yun, salamat din sa mag-ama sa invite ride na to. Sila nakaisip nito eh. At siguro dito na natin tinatapos tong bike vlog natin, no, yung adventure natin ngayong araw. Solid. Kaya shout out sa lahat ng mga kapadyak natin dyan, sa lahat ng mga bike to work. Ingat lagi tayo sa pagpasok sa mga trabaho natin. At kita-kits sa next adventure. At kita-kits sa kalsada. Okay? Peace!